Mga katoys, ito yung cable na ginamit natin, kulay blue. Gamitin natin, at saka ito yung connector nya para ikabit natin doon sa cable. Yan mga katoyx. Tapos balatan muna natin, balatan natin siya mga katoyx para makita natin yung wire sa ilalim. Ayan mga katoyx, yan ang wire sa ilalim. Ano siya, apat na tagdalawa-dalawa yan, apat na kulay, tagdalawa-dalawa sila. Ayan, yung gitna putulin natin yan, yun ang ano niya, plastic nya, kunin natin yan siya. Ayan, okay. Tapos hihilahin natin para mag-plane siya kasi nakakulukot siya eh. Ayan, hihilahin natin para mag-plane. Hilahin natin isa-isa. Tagdalawang kulay yan. Yan ang orange at saka orange white. Yan naman ang green at saka white green. Yan, hilahin natin para mag-plane. At saka ito yung blue at saka white blue. Yan, hilahin natin para mag-plane siya mga katoyx. At ang last naman ng pang-apat, ito yung brown at saka white brown. Yan ang pang-apat na kulay. Ang pag-dikit-dikitin natin mga katoyx, yung white orange mauna at saka orange. Pagkatapos ang magkaiwalay lang nito yung white green at saka green. Ang isunod natin sa orange saka white orange at saka orange yung white green. Pagkatapos yung blue at saka white blue. Ang sunod naman yung green. Ang pang-last natin yung white brown at saka brown. Yun ang pang-last natin mga katoyx. Yan lang ang pagdikit-dikit niyang, ganyan talaga ang pag plastada niya. Yan, brown, green, blue at saka white green, orange at saka white orange. Yan mga katoyx, plastada niya. Tapos putulan natin para magpantay siya kasi medyo mahaba. Tama-tama lang mapasok yun sa connector. Putulan natin para magpantay. Pagkatapos ipasok natin itong connector niya. Kailangan yung connector niya nakatihaya, yung lock niya na doon sa ilalim. Ayan, kung anong plastada niya, yan rin ang plastada na pagpasok ng connector. Tapos kailangan may ganito ka rin yung pang-press sa connector, kasi kung wala ka nito hindi rin siya gumagana kasi hindi siya mag-press yung wire sa ilalim ng katoyx. Tapos na yung isa. Tapos yung sa kaliwa naman, yung sa isang dulo, lagyan rin natin. Parehas rin ang connection. Parehas lang ang connection sila. Magka dulo, parehas lang ang connection nila. Yan. Parehas lang nila, orange, white orange, yung green at saka white green, blue at saka white blue, at saka yung panglas yung brown at white brown. Kunin din natin yung plastic. Yan, hilahin din natin para mag-plane siya. Hilahin natin isa-isa. Tapos dikit-dikit na rin natin mga katoyx. Kagaya rin sa unang ginawa natin.
Parehas lang sila ng plastada. Yan. White orange, orange, green, white green, tapos blue, white blue, green naman ang last. Yan ang green ang last. Green naman ang kasunod, tapos yung last pala yung white, brown at saka brown. Yan ang last. Ang kahiwalay lang nito mga katuiks, itong kulay na green lang. Yan lang nagkahiwalay sila. Hindi pwede sila magkadikit. Tapos putulan din natin para may pasok din natin doon sa connector. Yan, pantay na siya. Tapos pasok din natin sa connector. Kailangan nakatihaya siya. Yung lock niya nandun sa ilalim. Sa ibabaw yung clean. Tapos i-press natin. Kailangan may press talaga ka. May pang-pressing ka. Kung wala ka nito, hindi rin siya magawagana matanggal siya. Yan. Kina mga katuyiks. Bigas na siya, hindi na maubot. Tapos tester natin. Kailangan din meron kang tester natin na dulo-dulo. Kailangan meron ka rin itong pag-tester. Ito. Keyboard, internet tester. Kailangan meron ka rin dito. Para matesting mo kung okay o hindi. Yan. Yan, nagkahiwalay yun sa dulo at saka kabilang dulo. Pasok natin. Tapos i-tester natin mga boys. Yan, umilaw yung walong umilaw. Tapos yung pass, umilaw yung pass. Okay yan mga 2X. Pero pag press mo short, hindi yan okay. At saka yung cross, hindi yan siya. Pero yan ang ilaw niya, yung walong ilaw at saka yung pass mag-ilaw, okay yan. Yan ang okay. Yan mga 2X. Tapos itong telepon yung lagyan natin ng cable para gumana. Tingnan natin kung gumana siya mga katulis. Ito isa ay saksak natin dun sa socket niya kaya nakalinya ng internet. At saka itong dulo naman saksak natin dito sa likod ng telepon. Yan. Tingnan natin. Ayan, umilaw na. Okay na mga kids. Umilaw siya. At tingnan natin, lumabas na yung logo niya. Pag umilaw siya tapos hindi maglabas yung logo niya, yan, hindi yan ang cable na hindi maayos ang pagkalagay. Yung mga 2X, okay na. Lumabas na yung logo niya. Yung mga 2X, salamat. Bye.